Handa na ba kayong mag-Noche Buena? Para lalong mas masaya ang salo-salo ng pamilya, huwag kalimutan ang masarap na handaan sa misa. Kung nag-iisip kayo ng ihahanda, subukan ninyo itong katakam-takam na Beef Morcon with pipino. Maligayang Pasko mga kayamyam! Tamang-tama ang lulutuin natin ngayon, espesyal na Beef Morcon na mas pasasarapin pa ng pipino. Sa mga farmers natin naghahanap ng magandang variety ng pipino, hanapin lang ang Dynamita cucumber seeds ng SeedWorks sa mga agri-dealers, stores at online sa Shopee at Lazada. Siyempre naman bago tayo magluto ng Beef Morcon with pipino, maghugas tayo ng kamay lagi. Kanina po naghugas ako ng kamay. Siyempre naman, ugaliin lagi maghugas ng kamay para mas malinis ang ating paligid. Alright, so ngayon, handa na ba kayo? Ito na po yung ating gagawin. Ito po yung tinatawag na top round. Bumili ka ng beef. Pag gumawa ka ng morcon, dapat top round para buo po. Nakatulad ito. Gagawin natin, hiwain natin ng paikot. Tulad nito. Ang tawag nito ay flatten, no? Para pag nilagyan natin ng palaman, ay maroroll po natin. Yan. Alright. Alright. So, meron tayo itong meat hammer. Alright. So, ang gagawin lang po natin ay lagyan natin ng salt. Of course, salt and white pepper. Ang bida ay ang ating pipino, no? Ito po yung cucumber. Instead of pickles, pwede pong pickles, pero mas maganda yung cucumber na fresh. Siyempre naman yung ating Dynamita cucumber. Yan po yung maganda. Ating carrots. Then mayroon tayong liver. At ay, naka-blanch na po siya. Ilagay natin may kasamang puso. That's okay. Then mayroon tayong hotdog. Then mayroon tayong hard-boiled egg. Ganda ng kulay nito. Then para lalong sumarap, dahil Pasko nga naman, may budget, di ba? So lalagyan natin ng cheese! Yan. Para hindi maghiwalay, mayroon tayong tinatawag na butcher string, no? Or twine. We call it twine. Ganito, i-roll natin. Like this. Look at that. Ayan. At may technique po para magtali, ha? Hindi kailangan ay angat. Ganito, oh. Look at that. Ayan, mga kayamyam. Tali. Then buhol. Alam niyo po, natutunan ko po ito when I was in France. Totoo po yan. Hindi ako nagbibiro. Doon ko natutunan kung paano magtali. Iikot natin dito, sa dulo. So nakikita natin, hindi ko po inaangat ang karne. Pabayaan mo lang siya dyan. O, di ba, parang sa supermarket, yung binibili mo ng ham, ganyan po yung tali, di ba po? Salt again. And pepper, okay. Salt again. Both side. Cooking oil. Alright, initin natin mabuti. Kailangan mainit po, ah. Ayan, mainit na. Yes. Tsaka natin ilagay ito. Yun, narinig mo. Alright. Yan. Okay, pagka nag-brown na yan, ganyan na siya. There you go, garlic. The onions. Okay, then tomato. Yung tomato natin, malalaki lang po. Yan. Alright, then tomato sauce. There you go. Maraming tubig para po ay eksaktong-eksakto 2 hours. Luto na po siya dyan. Lagyan natin ng salt, pepper, and then meron tayong black pepper. And then po, takpan lang po natin ng about 2 hours hanggat maluto. Alright? Alright, mga kayamyam, eto na. Plating time. Yuhuu! Plating time. So meron akong garnish, yung cucumber may garnish ko dyan. Of course naman, 2 hours after, ito na po luto na. Oh yes, look at that. Luto na po talaga siya. So, we have to remove. Look at that. Nag-shrink siya kasi pag naluto talaga, ganyan talaga siya eh. Opya. Yan. Para may buo. 1, 2, 3. Okay. Garnish tayo. That's right.
So we have our sauce. Yeah. We have the fine sieve. Alagay ko po sa gilid lang. Ganito po pag-plating. Look at that. Put here. Alright, mga kayam-yam. Ito na po ang ating beef morcon with pipino. Brought to you by SeedWorks. See you again next time, mga kayam-yam ni Idol. Panoorin ang aking mga past episodes sa aming YouTube channel, SeedWorks Info Center. Subscribe na at i-click ang notification bell button para sa una kayong makapanood ng aking mga cooking tips at new recipes. Mag-comment lang kayo kung may gusto kayong dishes na iluluto ko. At syempre naman gusto kong batiin ang ating mga avid viewers at mga palaging nagko-comment sa ating mga videos. Shout out kina Pini Pelayo, Lerma Lagman, Pinoy Cooking, Alex Villachua TV, Emma Nera. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng Yum Yum ni Idol at SeedWorks Info Center. Magkita-kita tayo muli!